tayo babalik sa dati. Dahil ipapakulong pa din kita. Anong kaso? Isang kaso na mas mabigat. Buntis si Ayla. Nagbunga na yung naging kasunduan niyo ni Feliz kay Ayla. Bakit hindi ka magbigay ng statement para sa kaso? Nakakatulong ka na malinis yung pangalan ng kapatid mo at ni Samson. Anong bagong kaso ang kinain ka na sa akin? Psychological violence under RA 9262. or Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Kailangan natin paghandaan to. Hindi madali to. Ahala ko nga, yun ang unang ikakaso nila eh. Mabigat to. Kung sa concubinage, pwedeng makulong ng mga tulad ng guilty ng 6 months and 1 day to 4 years and 2 months. Dito sa psychological violence, 6 years and 1 day to 12 years. Ayla, huminahan ka. Alam ko, nakakabigla. Pero, medyo absuelto ka na nga eh. Hindi ka nakasama sa kinasuhan. Si Samson na lang yung kinasuhan ni Feliz. Ang kailangan mo na lang gawin mo yung pangalagaan ng baby sa sinapok ko niya eh. Yun nga eh. Ano gagawin ko dito sa bata? Kukunin pa rin ba ni Ma'am Feliz tong bata? Kasi yun yung kasunduan namin. Sa batas naman natin, kung sino yung nagsilang sa sanggol, siya pa rin yung ina. Kung gano'n, di tayo mag-alaga ng bata. Talaga ba, kuya? Eh, lagi kang wala eh. Lagi kang nasa labas, lagi kang nasa trabaho. Buti nga nandiyan si Sir Samson para alagaan ako, para bantayin ako kapag wala ka. Ayla, kapatid mo. Ako na rin maaasahan mo dito. Bakit sino gusto mong kasama mo pala dyan? Si Samson? Sa tingin mo, mapapanindigan niya ang anak mo? Hindi naman nga kayo ng asawa eh. Dahil sa'yo at dahil sa paggawa niya. Kader, kamusta ka? Pasensya na ko kayo. Parang nahirapan ako talaga sa kaso na to eh. Huwag kang humingi ng pasensya. Nandito kami para tulungan kayo. Mahirap na naman ho talaga kami. Nakikipagsapalaran na kami dito sa Maynila. Sa island na lang ho kasi yung pamilya ko. Simula nung mawala yung magulang namin. Kasi inako ko na rin na ako yung magiging magulang ng kapatid ko. Hindi ko rin naman nagagampanan na maayos. Kaya pasalamat nga namin nung nakilala namin sila Tol, sila Sir Samson ho. Pero alam niyo, sa totoo lang, nung
pumirma na siya na pumayag siya dun sa... sa pagiging baby maker niya, naliit ako. Alam mo yun, kailangan niya kasing gawin yun para lang mabuhay kami. May makuha ang malaking pera, magkaroon ng maayos na buhay. So, dapat ako yung gumagawa. Pero alam niyo, mabait po yan si Sir Samson eh. Kaya nga, napapayag din ako. Parang, pamilya na kayong turing nila sa amin eh. At rin sa mga nangyayari. Sabihin niyo nga sa akin, paano niyo matutulungan yung kapatid ko? Matutulungan namin kayo. Kung buong tiwala na ibibigay niyo sa amin. Feliz. Feliz. Maniwala ka naman sa akin. Kung nagbunga man ang ginawa namin ni Ayla, yun na napagkasunduan natin. Hindi ko na alam. Utang na loob, umalis ka na. Feliz naman. Ano pa kailangan kong gawin? Ha? Ano pang kailangan kong gawin para tanggapin mo ko ulit? Maniwala ka naman sa akin. Ayoko mawala ka. Gusto kong manatili itong relasyon natin. Kailangan ko to. Kailangan mo yung relasyon natin? Kailangan mo to? Bakit? Natatakot ka masira ang reputasyon mo sa ibang tao? Sarili mo pa rin yung inaalala mo? Sa bagay, ikaw nga pala tong si Mr. Perfect Samson. Pogi, mabait, magaling na teacher, may asawa, may pamilya. Ayaw mo masira yung image mo. Puro ka panlabas. Samson, paano naman yung panloob, ha? Paano naman yung loob ng relasyon natin? Paano natin maayos yun? At sa tingin mo, ang bata na yun ang makakaayos sa relasyon natin? Feliz, nakabuo na kami. Magkakaanak na tayo, oh. Iba yun na talaga ang gusto natin. Magkaanak. Maging pamilya. Kaya ano ba ginagawa natin? Iurok muna yung kaso. Magkabalikan na tayo! Alam mong hindi anak ang pupuno sa ating pamilya. Dahil sinira mo na lahat ng posibilidad para magkabalikan tayo nung nakipagrelasyon ka sa iba. Sana maniwala ka sa akin. Wala kami ibang relasyon ni Ayla. Sana yun lang. Yun lang. Paniwalaan mo. Wala kayo relasyon ni Ayla. Sige. Okay, sige. Wala. Ano meron sa'yo? Bakit pakiramdam ko parang hindi ka na masaya sa akin? Hindi na tayo masaya. Ano bang kulang sa atin? Ano bang kulang sa akin? Ha? Ano kulang sa akin? Maniwala ka. Wala. Walang kulang sa'yo. Wala talagang kulang sa'yo. Bakit pakiramdam ko layo-layo mo na sa akin, ha? Wala pang lahat ng to. Unti-unti ko nang nararamdaman na hindi na tayo tulad ng dati.
Wala pa yung issue na to kay Ayla. Pakiramdam ko, winawasak mo na ako. Akala ko yung pagkakaroon ng anak, yun ay magiging solusyon para maging okay tayo. Pero bakit parang lalong lumala pa? Lalong lumalabas na nasisira na talaga yung relasyon natin. Samson, pagod na ako. Ayoko nang manghula kung sino ba o ano ba ang pumapatay sa relasyon natin. Kasi habang tumatagal, pakiramdam ko pakitang tao na lang yung relasyon natin. Wala nang pagsasama. Pero sama ng loob, madami. Sobrang dami. Habang nabubulok ako dito sa bahay, ikaw malaya ka. Kung sino-sino pwede mong samahan, nakakausap. Habang ako, pakiramdam ko, wala na akong silbing babae. Pakiramdam ko ako na lang mag-isa. Ano ba ginagawa ko dito sa mundong to? Salamat sa paghatid, Kurt, ah. Grabe din pala yung pinagdaanan ni Genesis tsaka ni Ayla, no? Biktima lang din pala sila ng kahirapan. Ang dahil sa pera. Kaya hindi rin natin sila masisisi. At yung relasyon nila kay Samson. Kaya naman pala, malapit din si Genesis kay Samson. Tapos, tol pa yung tawagan kasi mukhang sabik din sa pamilya eh. Alam mo, hindi ko alam kung paano, but I feel Genesis could eventually play a major part sa trial na to. Sana lang pumayag siyang magbigay ng statement sa atin. Pwede pa nga siyang maging witness eh. Yung sa deal nila, kaibigan niya si Samson, tapos kapatid niya pa si Ayla at kasama niya sa bahay. Konti na lang sa paggamit ko ng convincing powers, mukhang bibigay na yun. Bigla na nga lang nawala sa ospital si Samson kanina eh. Marami pa naman akong itatanong sa kanya. Saan naman kaya pumunta yun? Hindi na kita kilala. Ang layo-layo mo na sa akin, Samson. Para ba ako nasisiraan na ng ulo sa kakaisip kung bakit dito na lang ako kaliit? Ganito na lang ako kawalang halaga sa taong mahal na mahal ko. Umalis ka. Umalis ka na. Ay, ayos pa natin. Umalis ka na. Umalis ka na. Hindi tayo magkabalik. Umalis ka na! Huwag ka magalit. Umalis ka na! Umalis ka na! Huwag ka magalit. Umalis ka na! Umalis ka na! Bilis, sige Umalis na. ka na! Yan! Nagdatingan na nga ng mga bestsellers ko. O, ito. Kaya lang, nakakainis talaga. Nakakaburaot maningil. Kung hindi mo pa kukulitin, ite-text mo. Inumin mo itong gatas, ha? Para makatulog ka na mamaya. Ang stress ka na eh. Ay, ate, ganyan talaga ang mga abogado. Kasi nga, sa kakaisip nila, nai-stress sila. Di ba? Kaya dapat gamitin mo itong mga produkto ko. O, para hindi halata. O. Marami lang po talagang iniisip. Marami po kasing problema sa firm eh. Kumalas na po kasi yung mga Reyes. Tapos, ito pa pong kaso ni Samson. Si Samson nga pala, saan? Akala ko po nauna nang umuwi dito.
Ano nga pala yung kaso? Mas lalo nga po naging masalimuot eh. Buntis nga po si Ayla. Eh, nadami pa po yung baby, kawawa naman. Ako, para sa akin, blessing ang bata. Oo naman. Kaya sana, lumaki siya na maayos. Oo naman. Kung ano man yung kalalabasan sa kaso, kung hindi man mapapanindigan ni Samson yung bata, may kapatid naman si Ayla para may katuwang siya sa pag-aalaga sa bata, no? Meron po. Ayan, magod pa rin po, Tinang. Samson, kanina pa kita hinahanap eh. Para sana mapag-usapan na natin yung tungkol sa kaso. Pero pwede rin naman na mag-usap tayo hindi bilang abogado tsaka kliyente. Pwede rin naman na bilang magkaibigan. Ang gulo-gulo na ng buhay ko, attorney. Hindi ko na alam kung paano ko to ayusin. Eh, pwede namang hindi mo sabay-sabay ayusin lahat eh. Sa isa lang. Tapos hindi ko namamalayan na makukulong na pala ako bukas o sa makalawa. Hirap naman ito. Ngayon kasi, attorney, ang ingay na eh. Ito yung klase ng ingay na nanggagaling sa loob. Para akong sumasabog na hindi ko na kakayanin. Tiwala ko na madidisprove natin na may relasyon kayo ni Ayla. Tsaka na natin isipin kung anong magiging lagay ng bata. Kasi importante din yun eh. Pero, isa-isang kaso lang. Ito muna. Wala ka namang tinatago sa akin, di ba? Tapat ka naman sa akin. Gaya ng mga bagay na makakapagpatunay na hindi ka tapat sa asawa mo. Na sinasaktan mo siya emotionally and mentally. Sige, una na ako sa loob ha. Tulog ka na din. Salamat, attorney. Pahinga ka na. Hello? Shh! Huwag ka na magpanik. Labas ka na sa kaso, di ba? Ako na ang kinakasuhan dito. Kaya hindi mo na kailangan mag-alala. Huwag ka sasagot sa kahit anong tanong. Naiintindihan mo? Baka kung ano pa masabi mo. Baka mas lalo pa nila malaman ng totoo. Basta ako na bahala. Saka na tayo mag-usap. Ay, siguro naman nabasa nating lahat at naaray yung laman ng attachments ng complaint affidavit ng prosecution, di ba? I think we can win this, Attorney Bonifacio. Sorry, I just really love your name, sir. Anyway, this should be easy, right? Why do you say so, Mr. De Leon? Because it's psychological violence po. Mahirapan po ang prosecution putanayan niyo sa korte in the legal context. Dahil walang forms ng physical evidence, katulad ng pang-uubuso, na may pasa, na may fractured bones. And it's gonna be very challenging for most victims to even describe their psychological violent experiences in court. Some, hindi nila maiisip na abusive na pala ang ginawa sa kanila. That's a good observation, Sir De Leon. Pero sa kaso natin, ang biktima ay dating teacher. And I don't think it will be challenging for her to express herself kapag nakaranas siya ng emotional
and mental harms, gaya ng verbal threats, pamamahiya, pangmamaliit, o manipulation na sumisira sa self-esteem niya. Lalo na kapag na-present na nila ang to-follow psychological evaluation results na. Let's not underestimate the mind of Feliz Guerrero. Tandaan nyo, siya ang naggawa ng draft ng contract nung hinahal nila si Ayla para maging baby maker. Safe to say, she's smart. But not smart enough to have the foresight to know that this whole baby making thing was a disaster in the making. Sorry, sir. Pero totoo naman po, right? Well, kaya nga tayo nandito, di ba? Para maayos na natin tong disaster na to. Honestly, mabait at magaling na teacher tong si Feliz. In fact, bago siya mag-resign for health reasons, assistant school paper advisor siya. Paborito nga siya ng mga estudyante niya eh. Masayahin siya. Noon. Pero ngayon kasi, kitang-kita mo na yung lungkot sa mga mata niya. At kung kitang-kita pa rin yun kapag umupo siya as witness, doon pa lang convincing na agad na she is indeed going through a very difficult time emotionally and mentally. At isang testimonya lang mula sa kanya na nakaranas siya ng emotional at mental abuse dahil sa allegedly marital infidelity ni Samson at ni Ayla, maaari na agad tanggapin yun ng korte as a strong ground for psychological violence. Now, madali pa rin ba sa'yo ito, Mr. De Leon? No, Attorney Matias. But you're right. Mahirap man, pero we can still win this case. We should win this case. Thank you, everyone. I-review ko lang lahat ng submissions ng magkabilang kampo. Then matatanggap nyo na ang decision ko kung didinggin ang kasong ito sa korte. Okay, thank you. Thank you. You're welcome. So I guess I'll see you in court, Attorney Matias. Akala ko in denial ka pa rin na walang mahahanap na probable cause sa fiscal for this to proceed to a court trial. Handa kami. You better be. Okay, let's go. Mrs. Guerrero, totoo ba na sa inyo mismo nanggaling ang idea sa pagkuha ng isang baby maker? Sabi po ng asawa ko, yun lang daw yung paraan para mabuo yung pinapangarap naming pamilya. Ikaw ang may gusto nun. Huwag kang magsinungaling. Ako ang hindi basta-basta papayag sa gusto mo. Order in the court. Counsel, ayusin mo yan today. Palalabasin ko yan. Apologies, Your Honor. Mrs. Guerrero, wala kang ibang pinag-awayan na ibang babae ng asawa mo. Kaya nagkasundo kayo na buntisin niya ang inyong assistant para maging ina ka. Tama o mali? Pumayag po kayo na makipagtalik ang asawa niyo kay Ayla Ocampo? Para po Oo, hindi lamang po. Opo.